Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Jody Dizon Mercado. At oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, July 4. Itatayong North Ramp sa Hacienda Luisita Interchange ng BCDA, inaasahang pakikinabangan ng mga motorista at negosyante. Electrical wiring sa Santa Lucia Parish Church sa City of San Fernando, Pampanga, nilimas ng mga magnanakaw. AI, teknolohiyang may benepisyo at panganib ayon sa eksperto. Lea Salonga, gagawa ng bituin sa Hollywood Walk of Fame. At redefine your daily drive with the all-new Kia Sonet. Magkasamang ininspeksyon ng BCDA Tarlac LGU ang itatayong North Ramp sa Hacienda Luisita Interchange. Makakatulong raw ang istruktura sa ekonomiya at transportasyon sa oras na matapos ang proyekto. Sisimulan na raw ngayong 2025 ang konstruksyon ng North Ramp sa Hacienda Luisita Interchange na bahagi ng Subic Clark Tarlac Expressway o SCTEX. Ininspeksyon ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA President and CEO Joshua Bincang at Tarlac Governor Christian Yap kasama ng iba pang opisyal mula sa BCDA, Pamahalaang Panlalawigan ng Tarlac, NLEX Corporation at iba pang bisita ang lokasyon ng proyekto nitong Biyernes, July 4. Ayon kay Yap, matagal na niyang isinusulong ang pagkakaroon ng North Ramp sa nasabing interchange. I think ever since I sat as congressman, I've been having dialogues na nga with DPWH, SCTEX on how this can be established. I think they're finishing lang. They've recovered the properties here, and then President Jake Bincal will be coming to inspect. So hopefully we do this because this was initiated because I directly wrote to the President a year ago. With attached letters for our huge developers here, Aboitiz, Ayala, that is, this development is very integral to for the economy of not only Tarlac but the whole Central Luzon. Dagdag niya, hindi lang malalaking industriya ang makikinabang sa proyekto. Diba, marami rin tayong mga farmers and small, medium, and micro entrepreneurs based in this area na mapapadali ang kanilang travel to northbound para sa kanilang pagmamarket and pagpasok. Especially this area will, in the few years, will be I think this might be the central business district of not only the province but of Central Luzon. You know, Luisita is the center of Central Luzon, so it doesn't get any more strategic than that. Sinabi naman ni Bincang na pangungunahan ng BCDA ang pagsasagawa ng interchange, katuwang ang mga partner agencies. Well, normally an interchange like this costs at least 300 million pesos. But this one kasi, andito na siya eh. Diba? It's a matter of completing na lang the missing ramps. So, I think less than half, or half, or less than that of the 300 million budget. But the assurance that we will be giving is that we will complete the entire interchange as designed originally. Bukod raw sa mas mabilis sa biyahe para sa mga motorista at turista, mas maging accessible ang lugar para sa mga negosyo at magbubukas rito ng mga bagong oportunidad sa rehiyon. Well, this is to speed up more economic activities and economic benefits, para sa motorista, it will save them on travel time. Siyempre, pag nakatipid ka sa travel time, mas magiginhawaan din yung mga sakyan, less wear and tear. So that's immediate impact on the motorist, the public. But on the businesses, of course, the accessibility nung area is further enhanced. So, kasi dati, kung andito ka sa Luisita at gusto mong pumuntang Baguio, kailangan mo pang umikot ng Concepcion. Diba? You need to travel another 15 minutes and then come here another 15 minutes. So you waste 30 minutes going to your businesses north.
No, so that's one. You save on travel time and it opens up more opportunities. Of course, this will further naman link us with all the other infrastructure, no? The SETEX, TPLEX, the airport, di ba? And the province as a whole. So yun yung mga benefits na nakikita natin dito. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. 30 residente ng Mexico, Pampanga ang tumanggap ng livelihood assistance mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program Individual Enterprise. Layan ng programang ito na matulungan ang mga benepisyaryo na makapagsimula ng sarili nilang kabuhayan. Pinangunahan ng DSWD Region 3 ang pamamahagi sa pamumuno ni Regional Director Vino Rebuldela, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Mexico. Hinikayat naman ni Mayor Roding Gonzales ang mga tumanggap ng ayuda na gamitin at pagyamanin ang kanilang natanggap para sa kanilang pamilya. Bagamat may karatulang nagsasabing bawal magtapon ng basura dito, sangkaterbang basura pa rin ang namataan ng CLT 36 News Team sa bahagi ng Abacan Access Road sa Angeles City ngayong Biyernes, July 4. Nagmisulang dump site ang gilid ng kalsada maging ang ibang bahagi ng Abacan River dahil sa mga basurang itinambak ng ilang residente sa lugar. Matatanda ang isa sa mga paalala ni Angeles City Mayor John Lazatin II, ang responsibilidad ng bawat isa pagdating sa waste management. Anya, isa itong shared responsibility ng buong komunidad. Umaga ngayong Biyernes, July 4, nang matagpo ang ninakawang halos lahat ng kable ng kuryente sa simbahan ng Santa Lucia Parish Church sa City of San Fernando, Pampanga. Ayon kay Ari Samson, property custodian ng parokya, gagamitin sana umano ang lumang simbahan para sa burol ng kanyang kaanak nang mapansin na wala ng kuryente at nakabakalas na ang electric sockets at breakers sa buong lugar. Dagdag niya, kung ibebenta ang mga kable na nakuha mula rito, hindi umano nito matutumbasan ang laki ng pinsalang idinulot ng mga magnanakaw, lalo na't pera mismo ng mga taga Santa Lucia ang ginagamit para sa mga gastusin ng simbahan. Agad namang nai-report ang insidente sa kanilang barangay at magsasagawa umano sila ng kaukulang investigasyon para dito. Limang high-value drug suspects ang naaresto sa magkahiwalay na operasyon ng Central Luzon Police itong July 3 at 4. Nakumpiska sa kanila ang mahigit 200 grams ang hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 1.39 million pesos. Sa City of San Fernando, Pampanga, nahuli ng Drug Enforcement Unit ng San Fernando City Police sina alias Edwin, Main at Bentax sa Barangay Kutud. Na-recover sa kanila ang 75 grams ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit kalahating milyong piso. Sa parehong araw, isinagawa rin ang buy-bust operation ng Balagtas Municipal Police Station sa Barangay Borol First, Bulacan, kung saan nahuli si alias Jasper at nakuha mula sa kanya ang 50 gramo ng illegal na droga na nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Samantala, madaling araw ng July 4, nadakip naman si alias Buboy sa Barangay Bayan, Orani, Bataan sa joint operation ng Orani Municipal Police at Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 3 o PDEA RO3. Nasamsam sa kanya ang 80 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng 544,000 pesos. Lahat ng mga suspect ay kakaharapin ang kaso ng paglabag sa Sections 5 at 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakatutok para sa iba pang mga balita ngayon.
araw. Balik ang CLTV 36 News. Lagan ng paggamit ng Artificial Intelligence o AI sa buong mundo. Halos lahat ng tao ay nagamit na ito sa kanilang mga trabaho, sa eskwela, mga negosyante at marami pang iba. Sa programang So to Speak, kasama ang award-winning journalist na si Sonia P. Soto, tinalakay ang mas malalalim na usapin tungkol sa AI kasama ang dalawang eksperto sa larangang ito. Magbabalita si MC Galang. Hindi na may kakaila ang napakabilis na pag-usbong ng Artificial Intelligence o AI lalo na ngayon. Tila bahagi na ito ng pang-araw-araw na buhay ng marami. Sa trabaho man o sa mga assignments, pati na rin sa pagplano ng mga travel itinerary, malaking tulong ang teknolohiyang ito. Pero habang may mga gumagamit ng AI para sa inobasyon, may ilan din namang nag-aalala sa posibleng pang-aabuso sa teknolohiya. Para sa mga AI expert gaya ni Marian Pacunana Sangil, Project Manager ng AI Ready ASEAN at Cyber Guardians PH, nakasalalay sa intensyon ng gumagamit kung magiging positibo o negatibo ang epekto ng AI. I believe na yung word na gagamitin ko would be opportunity. So, opportunity for those who may want to explore other industries, earn a living, or learn about different things. But there's also opportunity for those abusers online to use this technology, again, to trick people, to fool other people into believing what they're saying, or even for scamming people. And we have seen some examples of that online being used in money scams, for example, or getting information phishing din po, no? Pwede siyang gamitin for that. Para naman sa AI specialist na si Engineer Jose Jaime Felix Jao Garcia, malaking tulong ang AI sa automation ng mga negosyo at organisasyon, lalo na sa paulit-ulit na gawain. Sa mga business automation, so madami kasing processes ngayon. For example, merong paulit-ulit na processes sa HR. Kahit kunyari sa mga simple surveys lang, mahirap i-analyze lalo na kapag thousands yung empleyado mo. Pwede mo na siyang gawin ngayon. Nagagawa ka lang ng simple AI system kung saan yung dati mong 2 months na gagawin, kaya na siya in 1 day. Binigyang diin naman ni Sangil ang kahalagahan ng pagtuturo sa mga kabataan, magulang at guro tungkol sa tamang paggamit ng AI. Importante raw na maging handa sila sa mga bagong teknolohiya, malaman ang mga posibleng panganib at matutunan kung paano ito gamitin ng responsable. Because the youth, sila yung gagamit. Parents, so they would be aware kung ano yung bagong technology ngayon, ano yung bagong risks, how do they protect themselves and their kids din, no? And of course, yung educators din, because believe it or not, we really have used it in school, no? It can help us with our research, it can help us with our studies, but at the same time, how do you harness this technology so that it can be a tool for learning and not of course, the opposite. Pinuri naman ni Garcia ang papel ng AI sa pagpapadali ng mga manual at task sa opisina at negosyo. Bukod dito, ibinahagi rin niya ang potensyal ng AI makatulong sa gobyerno, gaya ng pagpapadali ng proseso sa business registration sa mga lokal na pamahalaan. And paano ba natin apply ito sa, for example, sa government right now? Okay. Sa tingin ko, ako yung gagawa. Kunyari, local government unit. Sige. Ang target ko sa business registration, for example. Okay, business Kasi, registration. Ikaw, kunyari, you just want to put up a business. And ang current na gagawin natin ngayon, aalamin mo, ano ba, sole prop ka ba? Or corporation? Or one-person corporations. Aralin mo kung fit ka ba dun sa mga categories na yun. Pero the better solution is, okay, sabihin mo na lang sana sa AI na, okay, this is what I want. Ano yung mga requirements mo para sa akin? Sa huli, iginiit nila na bagamat malaking tulong ang AI sa pagpapadali ng mga gawain, hindi raw dapat kalimutan ang mga responsibilidad na kaakibat ng paggamit nito. Para sa mga eksperto, nananatiling kritikal ang pagkakaroon ng masusing pag-aaral
upang mas mapakinabangan ng husto ang teknolohiya at maiwasan ang anumang uri ng pang-aabuso. MC Galang, CLTV 36 News. Dahil sa mabilis sa pag-usbong ng teknolohiya sa Timog Silangang Asya, inilunsad ng mga lider ng ASEAN ang AI Ready ASEAN Program, isang inisyatiba na maghahanda sa buong rehiyon sa pagsabak sa mundo ng artificial intelligence. Panoorin ang unang bahagi ng special report ni Ashley Punzalan. Spliced videos, inaccurate information, at ngayon, deepfakes, nagawa gamit ang artificial intelligence o AI. Araw-araw, milyon-milyong tao sa internet world ang pwedeng mabiktima ng mga ito. Kaya naman tanong ng marami ngayong super high-tech na ang mundo. Handa na ba tayo? Ngayong digital age, talaga namang knowledge is power. At para maging powerful tayo sa paggamit ng AI, mahalagang maunawaan natin ito. The best way to learn AI? Edi AI din. Ayon sa ChatGPT, ang AI ay tumutukoy sa kakayahan ng mga makina o computer na gayahin ang katalinuhan ng tao. Ibig sabihin, kaya rin itong matuto, mag-isip o magdesisyon, pumakto ng layunin, makaunawa ng wika, at makakilala ng mga imahe o tunog. Sige nga, subukan nating alamin ang level of understanding ng ating mga kababayan pagdating sa AI. Usually po na sa mga AI po yung sa mga technology natin na halimbawa sa voice message, tapos sa mga letter po na matik na po yan pag sinearch mo or inano po siya, lalabas na po yun. Tsaka sa voice message kahit na wala yung tao, pwede po na magamit po yun. Depende sa paggamit. Depende rin po sa pag-apply natin sa halimbawa kung ginagamit mo yung AI na sama-samang intention mo, so masama po. Pero vice versa po, makakatulong po yun kasi madali na po yung trabaho. Para po siyang yung mga technology po na hindi na po kailangan ng mga tao, parang by itself na lang po siya gumagana. It depends po kasi po may mga ibang tao po na ginagamit yung AI para po hindi na po nila magamit yung original ideas po nila, ganun po. Pero po, meron din naman po mga tao na ginagamit po yung AI for inspo, ganun po. Batay sa 2024 Economy Sea Report ng Google, Temasek, and Bain & Company, umabot sa mahigit $30 billion ang pumasok na AI infrastructure investment sa Southeast Asia noong 2024. Isang tanda ng lumalaking pagkilala sa Southeast Asia bilang pausbong na sentro ng AI innovation. Sa pagtataya ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, maaaring mapataas ng AI ang gross domestic product ng rehiyon ng up to 10 to 18% na posibleng magdagdag ng hanggang $1 trillion by 2030. At upang mapalakas ang AI literacy sa mga bansa sa Timog Silangang Asya, binuo ng ASEAN Foundation, katuwang ang Google.org, ang isang regional initiative noong October 2024 na tinatawag na AI Ready ASEAN Program. Sa pamamagitan ng $5 million grant, layon ng programang magbigay kaalaman at pagsasanay tungkol sa AI sa 5.5 million individuals mula sa 10 member states ng ASEAN. Isinusulong rin ng programa na maihanda ang ASEAN citizens, kabilang na ang youth, educators at mga magulang, tungo sa mas responsableng paggamit ng AI ngayong nasa digital era na. Sa pamamagitan ng train-the-trainer approach, sasanayin ang 2,000 master trainers upang magbigay ng in-depth o mas malalim na AI literacy training sa humigit kumulang 800,000 end beneficiaries sa mga lokal na komunidad. Nito lamang February 12, matagumpay na ginanap ang kauna-unahang Regional Policy Convening of AI Ready ASEAN sa ASEAN Headquarters, Jakarta, Indonesia. Nagtipon-tipon dito ang mga policymakers, AI practitioners, at local implementing partners o LIPs ng AI Ready ASEAN Initiative upang talakayin at mabuo ang mga polisiyang kinakailangan. AI is not about technology, right? AI is about people.
So we have to concern how to develop people first. And then AI literacy is the most important things that we have to conduct in our program. Because with AI literacy, ethics, and also we can use the AI with responsibility. Hopefully very much at the end of the next 2 years, we are going to reach out to 800,000 and beneficiaries, 800,000 ASEAN peoples who know well on AI issues. Sa higit na paglaganap ng artificial intelligence sa iba't ibang larangan sa buong mundo, patuloy rin ang ilang mga proyekto gaya ng AI Ready ASEAN program sa pagbibigay kaalaman sa mga mamamayan ukol dito. March 10 nang opisyal na magsanib pwersa ang Cyber Guardians PH, isang organisasyong naglalayong sugpuin ang online sexual abuse and exploitation of children at ang CLTV 36. Layon nitong tumulong sa pagmumulat ng ating mga kababayan ukol sa wastong at ligtas na paggamit ng AI. Abangan ang iba't ibang kwentong AI na may epekto sa ating araw-araw na pamumuhay dito sa CLTV 36. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Tiniyak ng pamahalang lungsod ng San Fernando ang tuloy-tuloy na clearing operations sa mga pangunahing daluyan ng tubig sa syudad bilang bahagi ng paghahanda sa inaasahang malalakas na ulan at bagyo ngayong rainy season. Kasunod dito ng ginawang pag-inspeksyon ng lokal na pamahalaan, katuwang ang City Engineers Office o CEO sa San Fernando River, creeks, drainage system, at iba pang waterways sa lungsod. Kabilang sa mga lugar na sinuyod ang Darabulbul Creek sa Lelot Bacolod, Santa Lucia area ng San Fernando River, Estero sa Tinajero at Mapalad sa Barangay del Pilar, at Federosa sa bayan ng Santo Tomas. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalagang mapanatili ang kalinisan ng mga kanal at ilog upang maiwasan ang pagbaha at ang mga panganib na dulot nito sa komunidad. Hinikayat din ang mga Fernandino na makiisa sa mga hakbang ng pamahalaan ukol sa responsibleng pakikilahok sa pangangalaga ng kapaligiran. Magpapatuloy ang libreng remittance sa overseas Filipino workers o OFWs sa United Arab Emirates o UAE sa kabila ng pagpapatupad ng bagong remittance charge ng Emirates National Bank of Dubai o NBD simula September 1, 2025. Ayon kay Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Kakdak, kabilang ang Pilipinas sa 6 na bansa na hindi sakop ng fixed rate fee na 26.25 UAE dirhams para sa mga international money transfer gamit ang direct remit service ng bangko. Bukod sa Pilipinas, exempted rin dito ang bansang India, Pakistan, Egypt, Sri Lanka at United Kingdom. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, tinatayang nasa 600,000 ang bilang ng mga OFWs sa UAE noong 2023. Isa ang Pilipinas sa mga top recipient ng remittance sa buong mundo at mahalaga ang bawat padala sa pang-araw-araw na kabuhayan o pamumuhay ng milyong-milyong pamilya sa bansa. Kaugnay nito, nagpaabot ng pasasalamat ang DMW sa gobyerno ng UAE at sa Ministry of Human Resources and Emiratisation o MOHRE sa patuloy na suporta at pagkalinga sa migrant communities. Halos 1 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska ng Bulacan Police sa 6 na drug suspects sa City of San Jose del Monte o CSJDM at May Kawayan City nitong July 1 at 2. Unang inaresto sina alias Avatar, Emat at Tabo sa Barangay Libtong, May Kawayan, Bulacan nitong Martes, July 1. Nakuha sa kanila ang 39 grams ng shabu na nagkakahalaga ng higit 265,000 pesos
at marked money. 3 suspect naman ang hinuli sa barangay Dulong Bayan sa CSJ DMD nito madaling araw nitong Miyerkules, July 2 matapos mahulihan ng 100 gramo ng suspected shabu na aabot sa 680,000 pesos ang halaga. Kinilala ang mga suspect na sina alias Rai, Tony at Jason na isang high-value target. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ng mga suspect na haharap sa kasong paglabag sa Section 5, 11 at 26 ng Article 2 ng Republic Act o RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Isa na namang karangalan para sa Pilipinas sa makakamit ng world-renowned Broadway star na si Lea Salonga. Siya lang naman ang kasi ang kauna-unang Pinoy na magkakaroon ng sariling bituin sa Hollywood Walk of Fame. Ang buong detalye hatid ni Danica Gino. Muling nagdingning ang pangalan ni Lea Salonga sa international stage matapos i-anunsyo na siya ang kauna-unahang Pinoy na pararangalan ng bituin sa pamosong Hollywood Walk of Fame. Napabilang si Salonga sa Class of 2026 honorees sa ilalim ng Live Theater/Live Performance category bilang pagkilala sa hindi matatawarang ambag niya sa teatro at musika sa loob ng ilang dekada. Makakasama niya sa batch na ito ang ilan sa mga kilalang pangalan sa entertainment industry, gaya ni Gabriel Floppy Iglesias, Emily Blunt, Rami Malek at Demi Moore. Hindi na bago kay Lea ang gumawa ng kasaysayan. Siya lang naman kasi ang kauna-unahang Asian actress na nagwagi ng Tony Awards at Lawrence Oliver Award para sa kanyang iconic na pagganap bilang Kim sa Miss Saigon. Siya rin ang unang Asian na gumanap bilang Aphonin sa Broadway adaptation ng Les Miserables. Bukod sa entablado, tumatak din ang kanyang tinig bilang singing voice ng 2 Disney princesses, Princess Jasmine sa Aladdin at Fa Mulan sa Mulan na minahal ng mga kabataan sa buong mundo. Ilang mga bigating personalidad din ang nag-imbita kay Lea upang magtanghal, kabilang na sina Princess Diana at Queen Elizabeth II. At the age of 54, nananatili si Lea bilang isang living legend. Hindi lamang sa larangan teatro kundi sa buong mundo ng performing arts. Ang kanyang bituin sa Hollywood Walk of Fame ay hindi lang personal achievement, kundi tagumpay ng bawat Pilipino. Danica Gino, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pasok ang San Fernando Rescue Unit o SAFRU sa Gawad Kalasag 2025 matapos mapili bilang regional finalist sa ilalim ng Best Government Agency Management and Response Team o GEMS category. Ang Gawad Kalasag ang pinakamataas sa pagkilala sa buong bansa na ibinibigay pagdating sa Disaster Risk Reduction and Management o DRRM at Climate Change Adaptation. Kabilang sa sinuri ng validation team mula sa Office of Civil Defense o OCD at Regional DRRM Council ang mga actual operation documents at program implementation ng SAFRU. Pinangunahan ni City DRM Officer Raymond Del Rosario ang presentasyon kasama ang mga kinatawan mula sa iba pang miyembro ng CDRMC. Ayon sa kanya, target ng SAFRU na muling masungkit ang prestihiyosong parangal na dati na rin nilang napanalunan. Sa ngayon, hawak ng San Fernando ang Beyond Compliance Seal mula sa Gawad Kalasag noong 2024 na isa umanong patunay sa kahusayan ng syudad pagdating sa disaster resilience.
Pasok na sa semifinals ng 2025 VTV International Women's Volleyball Cup ang Alas Pilipinas matapos ang matinding straight sets victory kontra Thailand Under-21 team. Balikan ang naging laban sa report ni MC Galang. Hindi nagpatinag at muling ipinamalas ng Alas Pilipinas ang kanilang husay matapos nilang talunin ang Thailand Under-21 team sa quarterfinals ng VTV Cup 2025 nitong Huwebes, July 3. Sa score na 25-17, 25-21 at 25-21, tinapos ng pambansang kupunan ang laban sa loob lamang ng 3 set na naghatid sa kanila sa semifinals round ng prestiyosong torneo sa Vietnam. Nanguna sa opensa si Vanny Gandler na may 12 points habang nagdagdag naman ng 10 points si Brooke Van Sickle para sa national squad. Bagamat mas bata ang kanilang nakatunggali, hindi raw naging madali ang laban ayon kay team captain at setter na si Gia de Guzman, lalo't dala pa rin ng Thailand Under-21 ang disiplina at sistema ng isang world-class team. I think whether their captain is there or not, Under-21 Thailand is still a very strong team. We respect Thailand very much in terms of their volleyball system. So we know that we could not be careful no matter who they put in today. They still gave us a challenge and it was still not an easy match for us. Dagdag pa ni De Guzman, handang-handa na sila sa mas matinding laban sa semifinals, kung saan makakaharap nila ang defending champion na Corabelca mula Eastern Europe ngayong Biyernes, July 4 sa parehong venue. Of course, we're very excited to play against Corabelca. We know they're a very strong team and we're all very excited to go up against different teams in this tournament. That's why we love being here. MC Galang, CLTV 36 News. Hanap mo ba ay sakyang compact pero loaded sa features? Stylish pero matipid sa konsumo? Introducing the all-new Kia Sonet, ang SUV na swak sa city driving, ready rin sa long trips. May 1.5-liter engine, smart tech features tulad ng 10.25-inch touchscreen infotainment, LED headlamps, wireless charging at push start ignition. At ang good news, available na ito sa Laos Auto Group, kaya abot kamay na ang sakyang bagay sa lifestyle mo. Alamin ng iba pang features ito sa report na ito. Hello, welcome to Kia Pampanga. So our unit is Sorento. This is our Sorento 2.2 diesel engine. It's a 7-seater and there's some special features for the top of the line like forward collision assist, blind spot detection, 8-inch touchscreen, and smart stream engine. So ang Kia Sorento, so this is a 7-seater SUV and also 2.2 diesel engine. This is a SUV type of vehicle. We would like to invite you to visit our Kia Pampanga showroom located at Jose Abad Santos, City of San Fernando, Pampanga. And we have also other branches like Kia Isabela, Kia Pampanga, Kia Pangasinan, Kia Baliwag. You can also visit our Facebook page, Kia Pampanga Official, for more information. And also, please like and share. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdag detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News sa dating Twitter o X at CLTV 36 sa Instagram at CLTV 36 Official.
Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na @CLTV36Official at aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang inyong negosyo para mas marami kang mabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV36. Magpa-advertise na at i-feature ang inyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page sa CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 at 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat.